Excited na akong ipakita sa inyo itong aking in-order online. Ang bilis lang niya dumating. Hindi ko akalain na 2 days lang nandito na kagad sa akin itong napakaganda na mini washing machine. Dahil meron akong mga chikiting at bagay na bagay ito sa amin, lalo na kung meron kang gustong labahan na maliliit lang, katulad ng mga towel, sando, bagay na bagay sa kanila to. At pwede na rin kagad natin silang maturuan ng mga bagay na makakatulong sa ating bahay. At kung meron kayong anak na nagdo-dorm, bagay na bagay po sa kanila to. So, eto na nga. In-unbox ko na mga manay. At ang cute pagmasdan. So, ang kulay nito ay may kulay puti at kulay black. At puti yung napili ko kasi team kahoy at puti tayo. Then, nakita ko na nga ang loob. Ang cute dahil meron siyang kasamang mini basket. Ito yung para sa dryer. At meron siyang hose na kinokonek dun sa butas banda na yung nakikita nyo sa kaliwang side para dun isaksak yung sa gripo. Then, meron kasamang manual na hindi natin binabasa. Ito rin yung kanyang timer. Ayan, may nakalagay na dyan. Then, ito yung butas na pagtutusukan para diretso sa gripo. Then, ito naman yung loob. So, malaki-laki din siya. Then, tinignan ko rin at ginilid ko. Sa likod, may kita mo yung pinaka-hose kung saan dyan lalabas yung tubig. At ito yung kanyang saksakan or yung kanyang socket. Ayan. So, isasaksak mo lang ulit para hindi siya nakalaylay. Then, isasabit mo yung pinaka-wire para magandang tignan kapag liligpitin mo na. At eto na nga, syempre, itatry natin yan para masubukan. Bali, dito naglagay ako ng mga ilang pirasong panyo at sando ng aking mga anak. Puti yung aking nilagay at naglagay din ako ng powder, then yung tubig. So, hindi ko na ginamit yung aking hose kasi malayo dun sa paglalagyan, madilim, hindi natin makikita. So, ang ginawa ko ay sinalinan ko na lang gamit ang aking mini planggana. Then, ginamit ko na nga yung ating timer. Pinihit ko lang ng 5 minutes at eto na. Grabe, napakabilis ng ikot niya. Tinalo niya pa yung automatic washing machine dito sa bahay. Ramdam na ramdam mong linis na linis talaga yung damit mo dito kapag nilabhan. So dito, ang masasabi ko lang, sa performance niya, hindi siya nangangamoy kuryente, hindi rin nangangamoy plastic. At the same time, ang ganda ng ikot niya kasi may iba't iba siyang settings. Pwedeng gusto mo yung papalo ng pakanan, then i-stop, then pakaliwa naman. At ang nagustuhan ko nga po rito ay pwede mo siyang dalhin. So kung meron kang dorm na gusto mo makapaglaban ng mabilis, dahil maliit nga siya, ay hindi siya kakain ng malaking space sa kwarto mo. At matuturuan pa natin yung ating mga anak na matutong maglaba ng sarili nila. So dito nga, ginamit ko yung number 3 settings. Ayan, na makikita nyo, nag-i-stop siya, then iikot pa kanan, then next naman is pakaliwa. So talagang makikita mo yung ikot na talaga namang powerful talaga, na malilinis yung ating damit. So binaba ko na nga yung hose para matanggal yung tubig. Then dito, syempre, babanlawan ko na at pagkatapos natin mabanlawan, ikakabit na natin itong basket na pang dryer natin. So, ang gagawin lang natin, ilalagay lang natin, isasalansa natin ng maayos yung mga damit. Then, gamit yung pinakatakip. Ayan. Tapos, pihitin lang natin ng 5 minutes. Number 5 yung aking nilagay. So, dito, mapapansin ninyo, nagwi-wiggle yung ating mini washing machine. So, yun lang yung makikita mo at mapapansin mo. Pero, overall, napakaganda. Kaya naman, eto nga, pagkatapos natin ma-dryer, ay meron pa siyang 50% na basa na kailangan pa natin masampay. Pero para sa akin, overall, napakaganda, napakalinis. Hindi pa ako rito naglagay ng mga pampatanggal ng stain sa damit, pero nalinis niya po yung bimpo at sando ng aking mga chikiting. Kaya sa mga mami na gaya ko, bagay na bagay sa inyo tong mini washing machine kung meron kayong mga chikiting na gusto nyong matuto kagad maglaba, or meron kayong mga anak na nagdo-dorm, or isa ka sa mga gusto mo mabilisan makapaglaba, bagay na bagay sa iyo to. Kasya rito ang kalahating timba ng tubig, then ang sukat niya is 2 dangkal. So, ganyan po. So, napakadali lang linisin, napakagaang, at sa mga magtatanong ng link, ilalagay ko na lamang po sa aking description box sa baba, mga manay, kaya itry nyo na.